Maluwala ating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon ng Arroyo? In Bicol, Arroyo to mga kaibigan. Malagkit na ipinagiling, no? Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggagawa dito sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako. Kaya 456 lang ang sahod ko kada araw mga kaibigan. Kaya inuugali kong magtipid. Ano? Tara, bawi na lang tayo sa kain mga kaibigan. Tipid lang pero solve tayo nito. Yan o, tikman na natin. Dami. Arroyo, the best. Manamis-namis siya mga kaibigan, no? Yung 5 piraso, bili ko ay 20 mga kaibigan. Yung isang piraso daw, 5 piso. Pero pag 5, 20 lang. Kaya may ulam tayo sa halagang 20 pesos. Tipid lang tayo mga kaibigan. Binabalot pala nila ito mga kaibigan sa daon ng saging, no? Native delicacies pa rin tayo ngayon mga kaibigan. Mga ano to, mga lutong Pinoy. Dami. Arroyo, kulay violet. Dito lang tayo sa gilid ng kalsada pumesto. Pwesto ito ng karnihan, no? May tagdaran pa nga mga kaibigan. Kaso hindi naman nagtinda yung nangyari dito, kaya tayo ang gagamit, no? Yummy. Nasa Camarines Norte pala tayo ngayon mga kaibigan, kaya shout out sa lahat ng mga taga Camarines Norte. Sabi? Ang dagkit. Bakit dumidilim? Huwag kang dumilim. Kakain tayo, natatakot ako sa dilim eh. Arroyo na masarap. Sa lugar nyo, ano ba tawag nito? Basta dito sa Bicol, Arroyo. Sabi? Dalawa na lang mga kaibigan. Kaso bigla talagang dumidilim ah. Huwag kang dumilim. Pa. Dami yan. Ang sarap. Tagal mo yain. Ang lakit eh.
At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. Ang inyong lingkod pala ay isang uragon, basta uragon, malupiton. That's all, mabuhay hanggang sa muli.